Hmm. Napakasarap. Yan. Oh my God! Wow! Hello guys! Welcome back to my channel. So ngayon, ang lulutin natin ay yung special na pancit canton. Special fresh pancit with pancit canton. So dyan lang kayo mga kabady at samahan nyo ako sa aking pagluluto. So ito mga kabady, ingisa muna natin yung karne ng baboy. Hintayin natin hanggang magmantika yung baboy. So yan. Ang isasawag ko dito sa pancit ay karne ng baboy at saka manok mga kabady. So, gisa muna natin yung baboy hanggang magmantika. Hintayin natin mga kabady hanggang maging brown yung baboy, tapos and after that, lagyan natin ng bawang at saka sibuyas. So, hindi pa pwede mga kabady. So, pwede na natin ilagay yung sibuyas at bawang mga kabady. Hintayin lang natin hanggang maging brown yung bawang. Yan, so lagyan na rin natin ng toyo mga kabady. Toyo. Dato puti, baka naman. Yan. Parang ano natin, gawing adobo tong karne ng baboy. Yan, so gisa muna natin yung yung karne ng baboy at saka manok sa toyo para yung lasa ng yung karne is malinamnam. Hindi totoo yan. Yan. So takpan lang natin ng mga 10 minutes. 6.5 hours later. So, gisa muna natin ng konti itong karne ng baboy at saka manok. Tapos, lagyan natin ng mamaya tubig. Yan. Parang adobo. Para mas malasa. Yan, so pwede na mga kabady, lagyan na natin ng tubig. Kunting tubig lang. Yan, so ilagay ko na yung mga kabady, gulay. Gulay, pampasarap, kulay ng buhay. Will you please repeat it? Carrots, lagyan ko na ng carrots. Repolyo. Yan, napakadami mga kabady. Tapos haluin lang natin. Yan, yum. Na pancit. Special pancit.
Sahog pa lang ay ulam na. Takpan lang natin tapos para maluto yung gulay. 2,000 years later. So, ilagay na natin yung kanton. Yan, napakasarap. Takpan muna natin para yung kanton ay lumambot. Kasi pag ganyan, mahirap na ihalo. What? Mga 1 minute. So, ilagay ko na rin itong mga kabady, yung fresh pansit. Yan. So, yan na mga kabady. Napakasarap itong special pansit. Amoy pa lang ay ulam na. Bola lang yan. Yan, so dapat mahinal na lang yung mga kabady apoy. Hinaan lang natin. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Yan, so ito na mga kabady yung ating special na pansit. Napakasarap, yum yum yum. Yan, so ito mga kabady yung ating pansit. Tikpan natin. Napakasarap. Yan. Yan. So, tapos na mga buddy yung ating pagluluto. So, sa mga bago lang sa aking channel, please consider to subscribe, like, and share. And hit the notification bell para updated ko sa lahat ng mga bago kong uploaded na videos. Bye-bye!